Nakakahawa po ano. Yung pababahayan ni Kuya. Tatay Puldo. Yan po yung bahay oh. Kakahawa po ano. Yung pababahayan ni Kuya, no? Tatay Puldo. Ano, sirang-sira. Ito yung kalagayan ng Tatay Puldo. Kumusta po? May pagkain po kaming dala. Ito kaya ay. Galing kay Kuya Bal. Salamat. Grabe oh. Ayan po, oh. Naglaga akong gabi. Oh, maulan po. Bakit? Baka nabasa ka po, Tatay Puldo. Nabasa ka po ba? Ano pong ulam mo? Oh, ito na po Kulay yung na gabi, oh. yung gulay na gabi. Ito na po yung kainin nyo at may sabaw, may malunggay, may Nilaga ko isda. lang. Ano sa Tatay Puldo oh. Baka saan ka galing yan, Tatay Puldo? Si kasama mo. Grabe yung kalagayan po ni Tatay Puldo. Grabe po. Ito po may ulam po dito, Tatay Puldo. Ulam. May malunggay, may papaya, may isda. Ayan ang masarap na ulam, Tatay. May kanin din po dito. Tatay Puldo, ito yung kalagayan ni Tatay Puldo, mga kalingap. Ayan po. May nakasabit pang ano. Ano po yun? Saan ka po galing yan, Tay? Kaya din nagatid ka, hapon? Opo. Mga kalingap, si Tatay Puldo ay medyo mahina na po ang pandinig at kailangan lakasan po natin yung boses natin. Araw-araw po yan, Tatay Puldo, pagkain. At Ay, salamat. tingnan mo po yung kalingap yung bahay nila. Bahay niya. Sino pong kasama nyo dito, Tatay Puldo? Sino pong kasama mo dito? Ano? Kasama mo dito? Ano? Wala po, mag-isa lang po kalingap si Tatay Puldo ha. Pasensya mga kalingap at ang boses ko. Tatlo, naalis pa lang. Sigaw na. Tingnan mo mga kalingap. Yun. Grabe yung bahay. Saan ka po natulog, Tatay Puldo? Saan ka po natulog? Ito po, kwarto nyo. Tingnan ko po. Kalingap. Diyos ko po. Baka kung pag nag-ulan, Tatay Puldo, pag umuulan dito, basa ka rin. Kalingap, grabe yung bahay. Nakakaawa. Nakakaawa. Ganito lang ako. First time ko ata makakita ng ganitong bahay. Kalingap. Grabe. Grabe yung kalagayan ni Tatay Ay, Puldo. maraming salamat. Opo, ano, you always welcome po. O, sarap po yung papaya. Galing po yan sa garden ni Kuya Bal. At isda. At malunggay. Talagang lalakas ka niyan, ano, Tatay Puldo. Sa pagkain na yan. Grabe kalingap si Tatay Puldo yung kalagayan niya. Talagang nakakaawa. Saan ka po naluto, Tatay Puldo? Oh, dito ka naluto. Oh, basa din po baga dito. Kalingap yung bahay. Nakakaawa talaga. Nagtagal dito si Tatay Puldo. Ang kalingap. Grabe yung bahay. Maawa ka talaga, kalingap. Ang ganito yung bahay na makita mo, maawa ka talaga. Tatay Puldo. Maawa ka talaga po. Parang ganito yung ano, bahay dati ni Lola Damiana. Tubig mo, Tatay Puldo. Tubig mo. Asan tubig mo? Ayan mga kalingap, mga kasado, no? Horay, no? Yan, nag-aaral po tayo ng pagkain, ano? Sa isang bahay dito sa San Pedro. Sabi po yung bahay ni Tatay Puldo, kalingap. Diyos ko po. Butas-butas. Grabe. Ulanit na rawin. Gulanit. Lusot ang ulan, lusot ang araw, oh. Talaga naman. Grabe kalingap. Kain ni Tatay Poldo ngayon. Ay talaga. Antayin po natin na pabahayan ka po ni Kuya Bal.
Tatay Puldo. Butas na butas. Papabahayan ka po ni Kuya Bal. Talagang lumulusot, ano? At makita nyo ito. Umulan po ay lusot po ang ulan at umaraw, lampas